Misa de Gallo sinimulan na sa bayan ng Manaoag. Para sa detalye, panoorin sa ulat ni Idol Denise Brillante. 104.7 IFM. Report! Sinimula noong Martes ang Misa de Gallo sa Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag, hudyat ng 9 na araw ng simbang gabi na tatagal hanggang December 24. Nagsimula bandang alas 4:30 ng madaling araw ang unang misa na dinaluhan ng maraming Katoliko at deboto. Napuno ang loob at labas ng basilika ng mga nagsimba mula sa iba't ibang lugar at sa loob at labas ng lalawigan ng Pangasinan. Kasabay ng dagsa ng mga deboto, pinaigting ng Manaoag Municipal Police Station ang seguridad sa paligid ng simbahan. Nagtalaga ng mga pulis sa pangunahing pasukan at ang mga kalsadang nakapaligid sa basilika upang matiyak ang kaayusan at kaligtasan ng mga nagsisimba. Ayon sa pulisya, nananatiling mababa ang insidente ng nakawan sa bayan at mas tinututukan ang maayos na daloy ng trapiko at paradahan ng mga sasakyan upang maiwasan ang pagsisikip at abala habang isinasagawa ang Misa de Gallo. Sa mamumula rito sa IFM News, dagupan ito si Idol Denise Brillante, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.